So, good morning at gusto kong itakal sa inyong lahat ang isang napakahalagang matter na dapat ninyong malaman about sa paggawa ng pattern or sa paggawa ng damit. Ito yung tinatawag nating easing allowance. Ayan, easing allowance. Madami ang naguguluhan. Ilan nga ba ang idadagdag na easing allowance kapag gumagawa ng pattern or gumagawa ka ng damit? Ano nga ba itong easing na ito? Diba? Is na dinadagdag dun sa mismong pattern. Siguro naman alam nyo kung ano yung easing allowance na sinasabi ko. The ease is the room or the amount of measurement that we add in the measurement of the final garment. Diba? Or it is the difference between the body measurement and the final garment measurements that allows you to move, to sit and breathe. Ganyan yun ang tinatawag nating easing. Kaya dinadagdagan natin ng easing allowance ang ginagawa nating pattern kasi para makagalaw ka at para maisuot mo ng maayos ang damit. Kasi kung walang easing yan, imagine, kung gagawa ka kung ang bust measurement mo is 32, tapos gumawa ka ng damit, lalo na kung hindi naman stretchable yan, 32 din, sa tingin nyo, masusuot nyo ba yon? Hindi. Hindi mo masusuot, or kung masusuot mo man, hindi ka makakahinga, hindi ka makakagalaw. Yun ang kahalagahan or role ng ating easing or easing allowance. Okay, andun na tayo. Alam na natin kung anong role ng easing. So, ano naman ang dapat nating i-consider sa paglalagay ng easing? Diyan tayo naguguluhan eh. Ilan nga bang idadagdag ko? O, minsan, kino-consider natin dyan yung build or yung katawan ng isang tao. Kung ito ba ay mapayat or kung ito ba ay mataba. Ayan, hindi ba? So, para sa akin, in my own experience, kapag mataba ang isang tao or chubby, dinadagdagan ko lang yan ng konting easing allowance. Pero kapag payat, nagdadagdag ako ng extra easing allowance para magmukha siyang mataba. So, ang easing allowance, nakadepende rin sa build or katawan ng isang tao. Okay, the second one na dapat natin i-consider dyan is yung stretchiness ng fabric na gagamitin. Meron tayong tinatawag na stretchable at non-stretchable. So, nagbabago din ang easing allowance na idadagdag depende sa tela, kung ito ay stretchable or non-stretchable. Diba? Kung stretchable siya, konti na lang ang ilalagay mo or wala na. Depende. Kung minsan merong nagpapadagdag ng konti pa or minsan naman walang-wala as in kasi nag-i-stretch naman yung damit. Pero dun sa mga non-stretchable, magdadagdag ka dyan, syempre, yung regular na dinadagdag plus yung gusto ng customer. Okay, so ganyan. Nakadepende rin dun sa stretchiness ng material na gagamitin or yung fabric. So the third one na i-consider sa pagdadagdag ng allowance or easing allowance is yung gender. Tandaan, ang lalaki mas gusto niyan normally yung katamtaman or yung medyo loose. Sa babae, hindi. Kaya, sa babae, minsan gusto nila fit or semi-fit. Ganyan. So, nagdidepende rin, nagbabago din ang easing allowance sa gender din. Kung lalaki siya o babae. Kung bakla o tomboy. Ganyan. Depende. Then, the fourth one, i-consider age. Yan, bata, matanda. Sa bata, nagdadagdag tayo ng mas madaming easing allowance compare sa matatanda na regular lang ang dinadagdag natin. Kasi bakit? Sa bata, mas madami. Kasi lumalaki ang bata. Kasi natatandaan nyo ba yung laging sinasabi ng nanay pag pinapagawa nila ng uniform yung kanilang mga anak? Hindi ba? Gusto nila at least 2 years nagagamit pa ng bata yung kanyang uniform. Kaya gusto ng mga nanay na nagpapagawa ng uniform sa kanilang mga anak, mas malaki or maraming easing allowance ang ilalagay para habang lumalaki siya, nasusuot pa niya ng mas mahabang panahon. Yun ang sinasabi ko sa mga bata,
mas madaming easing allowance ang dinadagdag kasi lumalaki sila. Pero yung matanda, dahil malaki na siya, sagad na yung ano niya, yung build niya, depende na lang kung tataba siya o papayat siya. So, dun tayo dun sa regular na easing allowance ang tinadagdag natin. So, nagbabago or nakadepende rin dun sa age. And the fifth one na kailangan natin i-consider din sa pagdaragdag ng easing allowance is yung purpose. Saan ba gagamitin yung damit? Diba? Doon din tayo bumabase na idadagdag ng easing allowance. Halimbawa, kung sa sports, depende rin sa sports. Kung sa pang-basketball yan, minsan yung mga naglalaro, mas gusto nila maluluwang. Ganyan sa swim or sa swimming, fit. So, sa easing naman, ay meron din tayong tinatawag na wearing ease, design ease, tsaka negative ease. So, ipapaliwanag ko isa-isa kung ano-ano yung mga narinig nyo yan, yung tatlo na yan. So, ang wearing ease, ito yung normally na dinadagdag natin na easing allowance para maisuot mo yung damit. Like yung regular natin dinadagdag dito sa ating bust measurement. Hindi ba sa bust measurement natin, nagdaragdag tayo, kung halimbawa, yung bust natin is 30, nagdadagdag tayo ng wearing ease dyan ng 2 inches or 5 cm or 2 inches. So, sa bust measurement yon. Sa waist, nagdaragdag tayo ng 2.5 cm or 1 inch para sa waist. Sa hips, nagdaragdag tayo dyan ng 3.8 of a centimeter or 1.5 of an inch. Okay? Yan ang tinatawag nating wearing ease. Ano naman yung design ease? Okay, ang design is kung halimbawa gusto ng isang tao na mas malaki pa or magdagdag pa ng extra bukod dun sa wearing ease na standard, magdadagdag pa siya ng another, so dun napapasok yung design ease. Bakit? Kasi nakadepende ang design is dun sa gusto o reference ng dun sa gusto ng customer or dun sa mismong gumagawa or yung designer mismo ng pattern. So, dun papasok ang design is. Para maisuot ang damit ng maayos, yun ang wearing is. Okay? Ngayon, kung gusto ng isang tao na mas maluwang kasi gusto niya yung parang medyo flowy yung skirt niya or medyo boxy fit, ganon, doon napapasok yung design is kasi magdadagdag ka na ng extra volume or extra amount doon sa regular na 2 inches. Tapos yung negative is, bawa yung sukat niya dito sa bust measurement is 40, pero yung damit ginawa niyang 38 lang, so negative is yon, wala siyang allowance totally. And then, nagbawas pa siya dun sa actual na sukat niya. Kasi nga, dahil sa ginamit na fabric is very stretchable. Kaya, yun ang tatandaan ninyo. So, ang is reference chart for the bust area in shirts, dresses, and tops. Categorized na close fitting, may fitted, may semi-fitted, may loose fitting, at very loose fitting. Ayan, so sana nakatulong sa inyo ang konting kaalaman na to about sa easing. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Most importantly, subscribe ninyo yung aking channel para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Okay? Don't forget.